Ayon po dito sa 8 AM weather bulletin ng Pag-asa, maaaring mananatili sa pagiging tropical depression ng bagyong Oring o maging isa na lamang LPA bago ito Magandang araw po sa ating lahat. Update lang po tayo dito sa ating tropical storm na si Bagyong Oring. Ayon po dito sa 8 AM weather bulletin ng Pag-asa, maaaring mananatili sa pagiging tropical depression ng Bagyong Oring o maging isa na lamang LPA bago ito unang tumama sa bahagi ng Eastern Samar sa susunod na 6 hanggang 12 oras. Fact lang po tayo, hindi pa pala nagla-landfall ang Bagyong Oring, pero bakit maulan na sa ibang lugar? So mamaya, maaari magtaka ang iba kapag binalitang nag-landfall na o malapit na sa kanila ang sentro ng tropical depression, pero bakit halos wala ng ulan? Ganito rin ang maaaring itanong sa mga lugar na may tropical cyclone wind signal number 1. So mapapansin po natin dito sa ating satellite image na ang makakapal na kaulapan ay displaced sa kanluran na sentro, kaya bago po man dumaan ang sentro, nauna na ang mga pag-ulan nito. Maaari pa nga na pagdaan ng mismong sentro ay maayos na ang panahon. Ang ganitong senaryo ay madalas napapansin sa mga mahihinang bagyo kung saan hindi masyadong organisado ang kanilang mga kaulapan. So dahil dito, ang mga pag-ulan ay hindi concentrated sa sentro mismo. So hindi sa mali ang nailabas na lokasyon o delay ang pagtaas ng warning, sadyang displaced lang po ang mga kaulapan na may dalang ulan. As of 7 AM po ngayong umaga, ang sentro po ng tropical depression na si Oring ay tinatayang nasa layong 205 km northeast ng Maasin City, Southern Leyte, or 85 km east ng Bian, Eastern Samar, at ito ang taglay na hangin na abot sa 45 km per hour malapit sa gitna, at ang pagbugso na abot sa 55 km per hour. Ito ay gumagalaw po papunta sa northwestward sa bilis na 20 km per hour. Narito po ang mga lugar na under po sa tropical cyclone wind signal number 1. Ito ay may hangin na abot sa 30 to 60 km per hour ang hangin. Sa Luzon, ang Sorsogon, Masbate, kasama na ang Ticao at ang Burias Island, Albay, Catanduanes at ang eastern portion ng Camarines Sur, Karamuan, Presentacion, Sangay, Buhi, Iriga City, Nabua, Bato at Balatan. Sa Visayas area naman, ito ang mga lugar na nasa loob po ng tropical cyclone wind signal number 1: Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, northern portion ng Cebu, eastern portion ng Capiz, eastern portion ng Iloilo. Sa Mindanao naman, Dinagat Islands at ang Surigao del Norte. Mag-ingat po, lalong-lalo sa mga mabababang lugar, sa mga binabaha pong mga lugar. So mag-iingat po tayo, at yung mga lugar po na posible na magkaroon ng mga landslide, mag-iingat pa rin po tayo. Tropical cyclone wind signal number 1 sa ibang mga lugar ay ibinaba na po. So yan lang ang ating update. Magandang araw po sa ating lahat.